Indepensahan ni Senator Judge Alan Peter Cayetano ang pagtindog ni Senator Judge Robin Padilla sa impeachment court. Agod nga klaruhon nga nakapasa na siya sa iyang counter affidavit sa ombudsman. Kaangot sa reklamo nga nagbulig siya agod makapalagyo si Senator Ronald Bato de la Rosa. Natabo ang pagdepensa ni Cayetano matapos nagpanawagan si Erwin Tulfo sa iyang mga kaupdanan nga hindi pagamiton ang impeachment court para sa personal nga mga issue kung sa ilang nga mga kaso. Suno kay Cayetano, nalipay siya nga nakita niya nga nagakabala ka si Tulfo sa hustisya para kay Vice President Sara Duterte. Apanggin pabutyag maniya nga mabudlay ipahangop ang teknikal nga mga issue sa layi sa mga tawo nga wala man sang legal nga eksperyensya. I'm happy I finally heard Senator Judge Erwin Tulfo is concerned about the justice or injustice to Vice President Sara. That's good news. Regarding the waste of time here, sabi ni Senator Joker Arroyo, it is useless to argue a legal point with a non-lawyer. Pagkatapos dugang pa ni Cayetano ang Senate Impeachment Court ginalakipan sa mga abogado kag hindi abogado apang palareho ang ila katungdanan bilang senator judges. Ginpatagma ni Cayetano nga ang integridad sang korte kag sa mga nagahukom. Importante sa bisan ano nga kaso gani may lugar ang pahayag ni Robin Padilla sa impeachment court. Suno sa senador, kung ang mga hukom o kung miyembro sang korte ginakwestiyon o kung ginaakusaran sang alegasyon, kinahanglan man nga hatagan sila sang kahigayunan nga magsabat agod nga maprotektahan ang kredibilidad sa impeachment court. Yari ang dugang sini nga pahayag. Ang legal principle natin today is simple, integrity ng court. So allow me to mention that to the people and help educate my colleague here. The integrity of the court and the justices or judges is always relevant. So if the Supreme Court or COMELEC, Court of Tax Appeals, Sandigan Bayan is being heard and the judges are being threatened, you give them time. So we cannot take the impeachment out of context. So I'm just saying, Senator Padilla just stood up to say, sumusunod siya sa batas, tapos. Kaya humaba to, dahil nga, hindi importante ata dito yung integrity ng judge. Lastly, kaya sinabi kong it's useless to argue a legal point. Ilang beses ko na narinig dito, it's our job to clear or prosecute the Vice President. Hindi po. It's our job to try and to decide. It's the prosecution's job to try to prosecute, and it's the defense job to convince us na wala. Our job is to try and to decide. And when you decide, you acquit or you convict. Why is that important? These are legal terms. Hindi pwedeng yung nanonood na law student ngayon sasabihin, trabaho pala ng judge to clear or to prosecute. Thank you, Mr. Presiding Officer. Samtang nagsalot naman si Senator Judge Tito Soto kag nagduso nga i-refer sa Senate proper ang manifestation sa mga senator judges nga wala sang labot sa impeachment trial. Yeah, thank you, Mr. President, the presiding officer. I do not have 4 years of law, but I have 29 years of lawmaking. And I move that the manifestations of that we have heard be referred to the Senate proper. Nagdesisyon naman ang presiding judge nga ipabilin sa record ang manifestation ni Padilla apang diskusyonan nila ang issue kung magbukas na liwat ang regular session. Bilateral matters not pertaining to the articles of impeachment that we are hearing and trying before the impeachment court. The chair rules that the manifestation of Senator Judge Padilla shall remain in the records. We cite as a precedent the precedent mentioned by Senator Judge Pangilinan, where the speech of the late former Senator Rene Cayetano was not expunged from the record, but referred to the Senate Senate as a legislative body where it may be taken up. I ask the indulgence of the parties to this case. Wala po kasi kaming session. Ito lang po ang pagkakataong nakakapagsalita at nagkikita-kita kami habang recess kami. Pero umaasa ako, within hearing distance of my colleagues, na kapag nag-resume na po ang Senado sa susunod na linggo matapos ang sona ng Pangulo, may pagkakataon na po ang bawat miyembro ng Senado bilang senador, hindi bilang senator judge, na mailabas yung mga hinaing o anumang nais nilang sabihin kaugnay sa anumang nagaganap o nangyayaring hindi tama sa kanila o ginagawa laban sa kanila. And that I think is the proper forum for us to ventilate, discuss, look into, and if necessary, investigate the allegations and or accusations against senator judges in their capacity likewise as senators. So ordered.
si Presiding Officer Cheese Escudero.